guys, welcome back to another video. So today I'll be trying out this AOA Studio Wonder Blender. I'm gonna show you guys how it looks like. Looks like this. Similar siya sa Beauty Blender. This is my Beauty Blender. This is it. Sobrang laki niya compared to the Beauty Blender. So ayan. Wala na. I'm gonna do a comparison soon, pero for now, this is my focus of the video. This sponge is hard. Tigas siya. So, I'm gonna dump this. I'll show you guys kung ano yung itsura niya pag dump na siya or hindi. I'm back. So, I have two sponge. I have two of the AOA. Yung isa hindi dump, at saka yung isa dump. So, this is how it looks like. Ito hindi dump. Ito, dump with water. So you can see, meron pa siyang tulo na water. Ang hirap talaga kasi medyo malambot naman siya. Ganyan. Squeezy naman siya. Ayan o. For foundation, I'll be using the L'Oreal True Match Foundation in the shade G3. And ididiretso ko na siya sa aking sponge. And I'm just gonna dot that sa sponge na lang. Tingnan natin kung how this sponge will work. Okay naman siya. Pero so far okay naman, oh, see? Meron akong mga pimples dyan na sobrang liit. Hindi ko alam makikita sa camera. Nag-cover naman siya. Hindi din siya masyadong nag-soak ng product. So you can see wala masyado sa aking sponge. Which is awesome. Since most sa mga sponge kasi nag-soak ng product. But this one hindi siya like super nag-soak ng product. Pag-blend naman siya ng maayo. So lagyan natin sa neck. So weird kung hindi. So, apply tayo sa neck. Ayan. Maganda siya in fairness. Ayan. Walang masyadong hindi na masyado kinain yung product ko. So, now let's go with concealer. So, for concealer, I'll be using the LA Girl Pro Concealer. Which, oh shit, ang dami. This is in the shade Classic Ivory. Sobrang dami, besh. Dami. Ayan, gamitin natin ulit yung sponge. Oh. Didn't even get to bronze. Blending, I love. Maganda naman siyang mag-blend. So far. May look flawless, hindi ko alam. Pero parang sa camera sobrang flawless, no? Parang lang ako nag-bronze. Whatevs. So, ganyan siya. Let's blend using the same sponge. Mas malaki siya sa Beauty Blender, I think.
guys. Ang ganda. No joke. Ang ganda, oh. See? Hindi niya masyadong kinain yung mga products sa aking makeup. So, I'll be setting it with a loose powder. Hindi na ako magbe-bake. Kasi ayoko mag-bake. Pero saset ko na lang yan. Yan. So, I'm just using the Banana Luxury Powder. Ayan, so, we're done. So, overall, I really like the sponge. Maganda siya. Hindi ko siya in-expect na ganun siya kaganda. For first impression, thumbs up. Gawa ko ng update of this video soon. Pero, for now, love the product.